Sa mga reactors na magagaling na hindi nag-create ng mga bashing or bashers, salamat. Alam ko na po kung sino yung mga reactors. Sa mga nagagalit dyan, bakit daw ako yaw-yaw pa ng yaw-yaw na istorbo raw. Tapos nire-upload ko raw yung video nila Kalinga Prab. Ayan, ito po kasi yung trabaho ko. Ito yung Paano masabi? trabaho natin, kinakalinga Prab. Ipakalat yung mga magaganda nilang gawa. Reaksyon na natin yung mga magaganda nilang gawa. Hindi naman po tayo basta-basta pwede mag-re-upload ng walang bas-bas ng may-ari dahil pwede tayo ma-strike. Siya nga po pala Kuya Rab, maraming salamat po sa effort nyo, tapos sa inyo po, lalo na po sa team nyo, kay Kuya Bal, maraming salamat po sa inyo. Hindi man po namin matumbasan yung mga tulong nyo po sa amin, habang buhay po namin itong tatanawin na utang na loob. At yung pinabahay nyo po sa amin, iingatan po namin to. Tapos mag-aaral po ako ng mabuti para mas maganda pa po yung buhay namin. Ayan mga kalingap Marinaga sa Indogabos, ayan mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw at sa mga darating pang araw. Ito na nga mga kalingap, excited na rin ba kayo? Pare-parehas tayong same ba tayo na kapag nanonood kay Joy at saka kay Kalinga Prab? Kahit kanino, kina Kuya Bal is nakangiti tayo, di ba? Talaga namang nakakatuwa yung kanilang mga ginagawa na pagtulong, mga pabahay, di ba? Napakarami nilang natutulungan. Lalong-lalo na si Kuya Bal na ama ng Kalingap. Ayan, thank you sa ating ama ng Kalingap. Oh, yes! Kuya Bal Santos Matubang, syempre yung may-ari ng video to, anak ni Kuya Bal. Kalinga Prab, syempre thank you rin kay Ate Edna Vlogs. Kung walang Kuya Bal at Ate Edna, walang Kalinga Prab. Napakaraming charity vlogger pero naiiba talaga ang Kalingap na pinapangunahan ni Kuya Bal Santos Matubang. 'Di ba? Sila lang yung bukod tanging nagpapabahay, 'di ba? Tapos hindi lang sila basta nagpapabahay, ina-update pa nila yung mga natutulungan nila, binabalik-balikan nila, inaalagaan nila, 'di ba? Kaya support natin yung kanilang mga video, don't skip the ads na lang, doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Tapos sa mga nagko-comment pala dyan na napaka-positive, tuwang-tuwa, natutuwa sa atin is thank you po talaga, na-appreciate ko po yun. Kahit negative, is na-appreciate ko rin naman. Ito na nga mga kalingap. Ayan, positive na lang tayo, di ba? Wag na lang tayong ano na lang tayo, bati-bati na lang tayo. Ayan, sabay-sabay natin panoorin yung update sa bahay ni Joy dahil lahat naman tayo is nagmamahal kay Joy, kina Kalinga Prab, kina Kuya Bal at Ate Edna Vlogs ito. Pero bago yan, intro, pasok. Ayun mga kalingap, eto na, bahay ni Joy, update. So, ang target natin dito in 1 month or in 1 month and 1 week, matapos na po ito. Wow! Excited na ba kayo? Excited na tayong lahat. So, Wow! Grabe, nakakaiyak sa tuwa. Nakakaiyak talaga sa sobrang excited para kina Joy. Ayan, kunting share lang. Alam nyo ba, yung pinapagawa kong bahay sa Bicol, sa Antipolo, sa Naga, ganyan na ganyan ang style. Kaya lang, sa akin kasi, sinabot na ng taon, hindi pa rin matapos-tapos. Ang kaibahan lang kina Joy, pagpasok mo ng pintuan, diretso, sala na. Sa akin naman, pagpasok mo ng pintuan, palihis, paliko ba, tapos ganyan 2 kwarto, tapos may lupting din. Kaya lang, kay Joy, 1 buwan lang matatapos na. Sa akin, ilang taon na, hindi pa rin natatapos. Alam niyo ba, nung nakita ko to yung bahay ni Joy, nakita ko yung design, pa-design ni Kalinga Prab kayo sa bahay ni Joy. Tuwang-tuwa talaga ako, grabe. Kasi ngayon nga, sabi ko, ito yung dinidescribe ko dun sa naggumagawa sa bahay ko na ganun yung gusto ko, may lupting, di ba, kahit papano is pwede siyang gawing kwarto sa taas.
Ayan, baka may mainis na naman sa atin dahil istorbo tayo. Ayan, pagpasensyahan nyo na kasi ito yung trabaho natin. Ayan, thank you Kalinga Prab, Kuya Bal Santos Matubang. Ito, pakinggan naman natin yung reaction nila nanay, kung ano ba yung mga saloobin nila dahil ayan, malapit na matapos yung bahay nila na talaga namang siguro kung tayo excited, mas excited sila. Hindi ko nakaka-relate ako dito kay nanay, 'di ba, bilang hirap sa buhay, tapos magkakaroon ka ng biglang ganyan, 'di ba, na ma-imagine mo pa lang matutuloy ka sa magandang bahay, makakatulog ka sa maayos, 'di ba? Ito, panoorin natin. Nay, Joy. Anong pakiramdam po, Nay, na yung bahay niyo po andito na? Masaya naman ako. Kaya minsan, hindi pa rin ako makapaniwala. Hindi ko pa rin makapaniwala. Totoo na ba to? Parang, siyempre, sa nangyari sa buhay namin. Tapos bigla ganito na yung bahay namin. Ang bilis, no? Ang bilis nga. Ang bilis talaga nilang magawa. Kaya talaga hindi naman namin sila pinababayaan. Ayun, thank you naman. O nga naman, 'di ba? Talaga namang sa sobrang tuwa nila nanay talaga na appreciate nila. Kaya yung mga trabahador is hindi rin naman talaga pinapabayaan nila nanay. Talagang ang gagawin na lang ng mga nagtatrabaho, trabaho na lang ng trabaho. Kaya naman tingnan nyo, wala pang 2 linggo. Ang bilis na, 'di ba? Kaya naman talagang sa pagkain, andyan sila nanay nakasupport. Kami na lahat na mag-irin ang nag-aano sa kanila sa pagkain. Namin na ganito pa noon hindi kami, pag matutulog kami, iniisip ko parati pag maulan kung saan kami pipistong mag-irina. So, ngayon sabi ko, ano kaya mararamdaman namin pag dito na kami natutulog na mag-irina? Ayan mga kalingap, 'di ba? Relate na relate siguro dito talaga yung mga naggaling sa hirap, 'di ba? Talagang relate ako diyan dahil imagine nagmula ka sa mahirap na pamilya, talaga hindi mo naranasan ganyan, tapos magkakaroon ka na lang ng ganyang bahay. Kaka-excite, di ba? Masaya kami. Si Bunso nga, ayaw ko, parang sabi niya, Mama, parang ayaw ko sa dait. Sabi niya. Kasi si Bunso, balak niya nang sumunod sa atin sa diet, kaya nga magbo-board sila, pero ngayon nagdadalawang isip na si Bunso, dyan na lang daw siya mag-aaral. Siyempre, excited siya na iisip siya na kung masama siya kay ate niya. Oo, enjoyin niyo itong bahay, oh. Oo, naisip niya yun. Nakakatuwa. Paano si Joy? Ikaw, Joy, huwag ka na rin kaya sa dati. Sabi ko nga dito dito ka na din anak ko. May school ba dito malapit? Mayroon nga sa Tigbinan, sa dating pinag-aralan niya. Kaya sabi ko, di maaanahan mo, may bahay kayo. Kung nasa dait ka, hindi mo maano yung bahay na pinagawa sa atin. Hindi yung bahala dyan. Kung saan siya mas mag-grow, Sa di ba? bagay. Isipin mo rin yung teaching, yung maganda yung turo. Kung sa diet naman ay maganda yung turo, kung na lang. Kung maganda yung future niya doon. Sabi nga ni Bonso, di doon ka, kung may bahay, doon ka sa dait. Kaano yung dalawa. Uuwi na lang po ako every weekend. Wow. Hindi namang ko sa kanila. Ayan, tama yun, di ba? Kahit papano, tuwing Sabado at Linggo, andyan si Joy. Para sabi ko, pag Biyernes ng hapon, uwi na sila. O di, Linggo, balik siya. Magkasama kami ng buong Sabado at Linggo, maghapon. Tama. Magkakasama kami. Ayan po, bahay ni Joy. Ano, Joy, ang gusto mong kulay, Joy? Kayo na pong bahala sa kulay ng bahay. Binigay niyo lang din naman po yan sa amin. Kayo na pong mag-decide. Tanong natin ang mga viewers kung anong gusto nilang kulay. Ayan, comment na rin kayo sa ibaba kung ano bang magandang kulay para kina Joy. Baka gusto nila rainbow color. Ayan, sana sana gawing, 'di ba, sa labas may terrace, sana yung kalahati gawing tindahan, no, 'di ba? Kahit ano, basta tatanggapin namin yan. Ayan mga kalingap. Ayan, grabe ang laki talaga ng bahay nila, Joy. Maraming salamat din po sa mga nag-sponsor kay Sir June A. Tapos sa Koos po. Lalong-lalo na po sa mga viewers. Maraming Ayan, ganyan, Joy. Huwag tayo magsasawang magpasalamat sa mga taong tumutulong kina Kalinga Prab. Diba tayo, don't skip dads na lang is pasok na rin yun.
Salamat po sa inyo. Ayan, kita naman namin, Joy, na masaya ka talaga sa iyo. Sila Joy, talagang kahit mga tagahanga nila Joy is tuwang-tuwa. sa iyo Salamat po. bahay. Ayan. Thank you sa Koos. Ayan, thank you sa Koos. Kay Kuya Bal Santos Matubang kasi wala kami kung wala si Kuya Bal. Ayan, tama. Talagang totoo yan. Kung walang Kuya Bal, walang Kalingap Rab, walang kahit anong kalingap, di ba? Walang mga nagpapabahay. Napakaraming charity vlogger pero naiiba talaga ang kalingap. Sa K-Boys, dito sa cameraman natin si David na Pogi. Sila Bente Boy. Basta alam niyo na po yung mga K-Boys, in-announce ko na po yan. Saan pa? Sa mga reactors na magagaling, na hindi na create ng mga bashing or bashers. Salamat. Alam ko na sino yung mga reactors. Sa sunod po, i-announce ko yung mga sinusuportahan kong reactors. So, Wow, sana naman is makasama tayo. Pero hindi ako nag-assume kasi nga is bago pa lang naman ako, magto 2 months pa lang ako or isang buwan pa lang ako mahigit kasi nag-start ako sa kanila is June. Basta mga June na yun. Kaya, pero kung papalarin tayo makasama is grabe. Talaga naman, talaga nakakatuwa. Pero gaya nga nasabi ko, isang buwan pa lang ako. Sana makasama tayo. Kalingap Rab, shout out! Sama mo ako. Thank you Kalingap Rab. sana ayusin yung paggawa ng reaction video na lalo na kung kami. Kung sa iba, okay lang. Basta pag sa mga beneficiaries ko, ay ibang usapan na po yun. Yun. Talaga namang okay talaga na iiba ang kalingap, di ba? Kagaya nga ng sabi ko, napakaraming charity vlogger pero naiiba ang kalingap, di ba? Unang-una, pabahay ang ginagawa nila. Tapos naglilikom sila ng mga tao na matutulungan nila, ginagawa nilang sinusuportahan nila mga pagbablog. Tapos tumatanggap sila ng mga reactors, hindi kagaya ng mga ibang charity vlogger, talagang hindi strike ka kagad. Ayan, thank you Kalingap team, Kalingap Rab, Kuya Bal Santos Matubang. Sa Kalingap Warriors, salamat din sa inyo sa yan Kalingap Warriors, kina Ate Joy. Hindi ko na isahin, baka may magtampo. Madami sila. Si Ate Joy na lang muna sa ngayon. And syempre sa pamilya nila Joy na todo suporta sa ating mga karpentero. Ay, yung mga karpentero pala. Kalingap Carpenters, salamat sa inyong lahat. Kay Super Mac, Super Andoy, Super JR. Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ang ating kunting share, di ba? Thank you talaga sa mga carpenters ni Kalingap Rab na napakasisipag, di ba? Wala pang 2 linggo, ganyan na yung itsura ng bahay nila Joy, di ba? Thank you Kuya Bal, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs at lahat ng team ng Kalingap. Abangan natin ang susunod na kabanata sa buhay nila Joy, sa bahay nila Joy. And excited na rin ba kayo na mag-aral si Joy sa diet, yung mga taga-diet, ayun makikita niyo si Joy dyan, ayan. Thank you God bless you all and Jesus loves you.